Mm.
mm, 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 mm,
mm,
mm, mm,
Yung amo naman namin, luto lang po ng almusal kaya wala kanina. Nag-prepare ng almusal kaya wala. Nanonood po kasi ng ng TV kaya walang sound, naka silent lang siya. Pagising ko kanina nag-prepare na ng almusal nila. Kaya wala ako dun sa tapos nung maliwanag na nilabas ko na yung live sa kaya sa balkon. Tingnan natin pag ganyang naka-horizontal ang gamit ko, walang hindi makapagsabit ng mga bahay. Kahit anong gawin ko, wala talaga. Pag vertical naman, pag nakatayo yung cellphone, nakakapagsabit ng bahay, kaso nga lang, wala naman walang harang. Hindi nalabas yung harang. Kaya dito ako nakapokus sa sa horizontal kasi pagpasok pa lang may harang na. Kaya yung views ko mahina. Pero pag nakatayo siya, malakas lakas yung views. Ang problema, wala naman harang. Importante yung ads. Kaya yun, naka horizontal ang ko.
lumalabas lang yung ad sa vertical pag tapos na ang live. Pag nag-play ka ng ano, tapos na yung live yun, nalabas na yung harang. Eh, bira lang mga maganon yan. Yung mga buti kung may nag-play sa'yo. Kaya naka-vertical, ay naka-horizontal ako. Para yung ads niya, malabas talaga siya. Kasi pag vertical, malakas yung views niya. Minsan, kahit kunti lang nanonood sa akin, umabot ng 100 ang views. Ang problema, yung harang naman. Kaya kahit may na yung views, tsaga-tsaga na lang sa horizontal kasi ando naman yung harang. Di ba sa inyo atining, di ba naka-vertical kayo? Oh. Oh. Ang comment ko lang lagi, tamsak lang. Kasi nga, walang harang. Hindi nalabas. Nalabas lang ang harang niya pag tapos na yung live. Yung ipo-play mo siya. Thank you po, tining ano na dyan, madaling araw na dyan. Pahinga muna. Thank you po, thank you. Maraming salamat sa tambay.
Nung gising ka pa, tulog ko na. Hindi ka na, ano. Ate Milani, good morning. Kumuha na. Ba't yung pa kayo? May mga pasok ba dyan?